is me again, Hangal Girl. Ang iyong hangal sa kabukiran. Kung hangal kayo, mas hangal ako. Charot. So today's video ay ipapakita ko sa inyo ang how to cook ramyun noodles, Korean ramyun noodles in Bisaya way. So, yan lang talaga ang mga nakayanan ko guys. Yun yung previous vlogs ko na kumain ako ng for the first time ng Korean noodles. So, ito yung video na kung paano ko niluto. So, para maiba naman. Charot. So, tingnan nyo guys ang first step. Charot. So, nakalagay dito ang instruction cooking directions. Pour 550 ml water into a pot and boil. So, wait. Ilagay ko, hindi ko ma-measure kung 550 ml. Shout out sa aming galon nga hindi malinis. Yan lang estimate ko. Ilagay ko yan, tubig na yan sa kawali. First, i-prepare na natin ang langkay. Wala pa kaming gasol guys. Og shout out sa itim namin na kawali. Kasing itim ng kanyang budhi. Charot! So, ayan. Prepare tayo ng langkay, kahoy, or whatever. Shout out again! Very sikat ang aking kawali. Dahil 48 years na yata to. Mas matanda pa to sa akin. So, lagyan natin siya ng water, guys. Mas maliit yata siya. Dagdagan natin. Yan. So, ayan guys. Nakita nyo niya ang kanyang apoy. Nag-aapoy ang kanyang nararamdaman. Charot! So, hintayin natin na maboil siya guys. So, malapit na siya kumukulo guys. Or kumukulo na yata. Medyo maliit lang yata tong tubig ko, no? Or okay lang. So, kumukulo na ang kanyang nararamdaman. So, ito ang lutuin ko, Korean clay pot ramyun. I-open na natin to. Mahirap nang walang video ba? Paano ko to i-open? So, guys, dinunting ko na siya. Ito ang kanyang sili. So, may ano siya, na hindi ko naintindihan. Basta kung sa ano to, at ito ang kanyang flakes. Iwan ko kung spicy ba. Hindi ko natingnan kung ano ba to. Spicy ba. So, yung kumukulong tubig, ilagay na natin yung noodles. Shout out sa balde. So, kumukulo na siya guys. Ilagay na natin ang noodles. So, ayan. Ayan. Marami yata yung ano ko, no? Water. Hindi ko alam. So, hintayin natin siya na maluto. Then, pour the powder and the flakes. So, yan guys. Ihiwalay-hiwalay natin siya. Pero dapat sa relasyon, walang hiwalayan. Charot! Nakalagay is 4 to 5 minutes. So, we'll wait 4 to 5 minutes before we put the powder and the flakes. So, ayan. Nagkamali ako. Paglagay pala sa noodle, ilagay na yung flakes at saka powder. Diyos ko. Failed. Failed chef cook talaga ako, oy. So, ayan guys. Nilagay ko na ang powder at saka flakes. Para lang tayong nagluluto ng Maggi Lucky Me Pansit noodles. Charot. Yan guys. Kita nyo na kumukulo ng kanyang pag-ibig. Karamihan ko yata ng tubig. Diyos ko, malapit na. Ayan guys. Kulong-kulo na talaga siya. With it, group, drop, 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 drop. Hirap nang walang video. So ito guys, luto na siya. Presenting the ramyun noodles, Korean noodles. Guys, presenting again the Korean noodles. So that's it. This is Hangal Girl. Thank you for watching. Please subscribe for more cooking videos na mga hinangal. So, ganyan lang talaga siya. Bahalag pobre, basta hilas. Charot. So, next time. Babush!
君の虜になってしまえばきっと